na sports complex. Makita naton ang palibot sining aton na sports complex. Sa lahat ng mga taong nasa likuran ko na magsisilbi sa inyo ng tapat at pagbibigay ginhawa sa inyong mga buhay, palakpakan po natin silang lahat, mga kaibigan. Sa lahat naman ng nasa aking harapan na nakabilad sa
Patak ng ulan, palakpakan ng mga heart. Ngayon, long time no see, Coronadal! Sino ang pinakamaingay? At kanino ko ito ibibigay? Let me hear you say ho! Say ho! I say hey ya, hey ya, hey ya, ho! Say hey ya, hey ya, hey ya, ho! Bagong Pilipinas! Oh, may prinsipyo ba isa? Oh, kaibigan ko, siya si Inday Sara. Oh, bagong Pilipinas! Oh, may prinsipyo ba isa? Oh, kaibigan ko, siya si Bongbong Pilipin. Sino ang pinakamaingay? When the night has come at kinakayang o madalas lumalabas banyong pinayat ako ay nandirito na sa Coronadal upang sa inyo'y magpasalamat dahil kung hindi sa inyong lahat at kay Inday Sara wala pong andruin. Oh, dali, dali! Hey! Everybody! Sa pinakamaingay mo, oh, madalas, lumalaban. Sino ang pinakamaingay? Sino ang pinakamaingay?
pinakamaingay? Pinakamaingay. Sino ba ang pinakamaingay? Sino ba ang pinakamaingay? Say ho! Say ho! Say hey, hey, ho! Go! Ingay Sara! Go! Ingay Sara! Oh, bong, bong! Bong, bong! B! Come on, time! Ingay Sara! Oh, Ingay Sara! Oh, bong, bong! Bong, bong! B! All right, bring it down! Presidente ng Pilipinas, Coronadal, Ingay Sara Duterte! Sino bang Inday? Ito Ikaw ang may kasalanan, hindi mo inform si Sir Anluki. Idol, magsalita na. Magsalita na. Yes, tapos Okay, mga kaibigan, dahil nagsalita na, ang tanong, sino na lang ang pinakamaingay? Wow! Maraming po salamat! Magandang hapon sa inyo lahat! Thank you! Sino ang pinakamaingay? Ayaw nila, ayaw nila. Sino ang pinakamaingay? Hindi ko to ibibigay! Tayo ni tayo sapagkat ibibigay ko sa inyo ang higit kasigaran na to. Ang magaling at kahamanang ilang gobernador! Walang mga namin gobernador! Tabayo! Magandang hapon sa ating lahat! Una, maraming salamat sa pinakita ninyong suporta ngayong araw na ito. Pangalawang araw pa lang ng kampanya, naubusan ako ng boses. Pero manatili pa rin ang boses ng South Cotabato ay pakikinggan ng gobyerno natin sa South Cotabato. Maraming salamat Coronadal sa Cotabato sa napakainit na salubong na binigay ninyo sa amin. Dito pala sa South Cotabato, kahit umuulan, hindi nararamdaman dahil napakainit ng salubong na ang binibigay ninyo. Hindi nyo po nakikita dito sa entablado, umuusok po